Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga kayo 3 sa atin pong episode ngayon. This will be a special episode once again dahil ito po ay patungkol po sa isang importanteng headline po within this week. Ito po ay patungkol po sa statement po ng ating Pangulong Duterte na kapag hindi pa daw po nakuha muli ng Canada yung mga actually tone-tonelada ng mga basura po at hindi pa nila ito kinuha ulit dahil yun po ay tinambak nila sa Pilipinas, pinadala po nila ito sa atin pong lugar kung saan wala pong pahintulot, of course. Ito po ay mga basura at actually nagkaroon po ng statement ng ating Pangulo na kung hindi nila ibabalik, ito ay siya ay magdedeklara daw po ng giyera laban po sa bansang Canada. At para sa akin po, ito po ay, he is a head of state and to be honest with you, this is a very bold statement. In fact, madali siyang na-pick up po ng mga foreign media dahil, it has a good soundbite to it. It sounds like a very bold statement coming from a head of state. And it is quite interesting because, I'm interested more about how Canada will be reacting to this statement by the president, and I've heard na yung kanilang ang diplomatic corps nga ng Canada ay nakikipag-ugnayan na sa kay Pangulong Duterte para nga mapabilis at makuha nila dahil actually it's more than 1 year since yung mga tone-toneladang mga basura po ay nandito sa atin tinambak ng bansang Canada. So, tingnan po natin mga ka-youthy ang article po na ito ng Philstar Global. Ito po ay actually article na isinulat, I believe, noong April 25th. So, that's like in a couple of days ago. And ang article na ito ay nag-focus syempre sa posibilidad na kapag nagkaroon ng giyera, meron po kayang pag-asa or chance ang Pilipinas na magwawagi. So yun po yung tanong po ng artikulong ito. And of course, the background is si President Duterte noong Martes ay sinabi niya na nagkaroon siya ng parang tira sa Canada dahil nga sa pagdump ng kanilang mga basura sa Pilipinas. So galit na galit ang Pangulo dahil may mga container na laman nito ay mga puro basura na naidump po sa Tarlac. At syempre, sa speech po ng ating Pangulong Duterte, alam naman po natin na si Pangulong Duterte sometimes could be very emotional at times. So sabi niya na if the Philippines would quarrel against Canada, the Philippines daw can beat Canada. So sinasabi niya dito na gusto niya daw ng mag-prepare doon ng boat and then magbibigay doon siya ng warning sa Canada. Sabi niya maybe next week, sabi niya. And to pull that thing out or kung hindi, ay siya daw ay magsaset sail there in Canada, sabi niya. At doon daw itatapon yung mga basura daw po na mula sa bansang Canada. So, to quote also from President Duterte's speech, sabi niya, they have been sending their trash to us. Well, not this time. We will quarrel with each other. So what if we quarrel with Canada? We'll declare war against them. We can beat them, sabi ni Duterte po sa isang meeting. Yun nga po yung meeting niya pagkatapos actually ng pagtama ng earthquake dito sa Pampanga. And sinabi naman po ng isa pong military historian at defense analyst na si Jose Custodio, sabi niya na the president was making wild, baseless claims and making noise for the benefit of his mindless followers. Si Custodio naniniwala na hindi, sabi niya na ang North American country ng Canada would very quickly dispose of Philippine forces should the two militaries face each other in battle. In short po, sinasabi po ng military historian na si Jose Custodio na walang laban ang Pilipinas kapag nagkaroon ng giyera between the Philippines and Canada. Which poses us the question, may laban nga ba mga Pilipino laban sa Canada pag nagkaroon ng giyera? So what I did was actually I researched about it and syempre po na-include po dito sa article ng Philstar yung pagko-compare, but later on I will show to you the website that is dedicated sa pagko-compare ng mga military strength ng different countries. In fact, later on I'll be showing to you more in more detail ito pong military power comparison. But going back to this article, it says here
Na yung website nga po ng Global Firepower, it analyzes the data of 137 modern military powers. So, sa website na ito, meron silang tinatawag ng Power Index Score. Okay? At ang mga indicators ng score na ito ay patungkol sa manpower, air power, land strength, kasama na dito yung mga tangke, mga light tanks, tank destroyers, naval strength, natural resources, logistics, finance, and geography. So, sa 2019 Global Firepower Review List, of course, number 1 ang Amerika, pangalawa ang bansang Russia, at pangatlo ang bansang China. Sa 2019, ang Canada, yung ating fino-focus natin na bansa, is listed as 21st sa 137, at ang Pilipinas naman ay actually nasa gitna. Nasa gitna tayo. 64th po tayo over 137. Now, kapag nagkaroon ng giyera sa pagitan ng bansang Pilipinas at Canada, anong bansa kaya ang mananalo? So, sinasabi dito sa article na ito na ang advantage po ng Philippines over Canada ay ang higher population ng Pilipinas. So, meron po tayong about, this is an estimate, 105.9 million. Laban po sa Canada na 35.8 million lang. So, it says here, potentially, ang Pilipinas ay mas maraming military age na mga citizens, mga kababayan natin, mas madami tayo, na pwedeng lumaban sa giyera. Pero, sinasabi din dito na ang Canada, nag-allocate sila, malaki yung kanilang budget sa defense. Actually, meron silang 21.2 billion sa kanilang budget. Ang Pilipinas naman, meron lang 3 billion. So, that's around 7 times yung kanilang budget sa defense kumpara sa atin. Sabi din po ng Global Firepower na website na ang Canada ay mayroong mas maraming military equipment kumpara sa Pilipinas. Sinasabi dito na sa military strength, meron lang tayong 171 na aircraft. Meron tayong 18 lang na tangke. Kasama na dito yung ating main na battle tank at saka light tanks. So, kung naging hypothetical yung giyera na ito, kumpara natin sa Canada, ang Canada merong 384 na aircraft at 80 ang kanilang tank strength, tayo 18 lang. So, medyo sa equipment, makita natin na dehado po tayo mga kayo 3. Sinasabi din dito na ang Canada ay may 4 times na armored fighting vehicles. So, tayo po merong 530, ang Canada naman ay merong 2,000 na mga armored fighting vehicles. Pag-usapan naman po natin ang naval power, ang Royal Canadian Navy, meron po silang 12 na frigates, 4 submarines, 12 na coastal defense vessels, and 8 patrol vessels. Ang Philippine Navy naman, meron tayong 3 frigate, 10 corvettes, 55 na patrol crafts, 16 amphibious landing, and 10 auxiliary ships. So, napaka-konti lang po ng atin pong mga equipment po na panggera sa isang hypothetical na gera sa pagitan ng bansang Canada at ng Pilipinas. So, mga kayo 3, share ko din po sa inyo yung actual po na link po ng Global Firepower website. And as you can see here, ito nga po yung ranking. Yung GFP ranking natin is only 64 ng 137, Canada 21. Yung edge nga natin sa population, sila 35 lang, tayo 105 million. Ang manpower na available but yung fit for service actually meant around 42 million. Sa kanila 13 million lang. So mas madami tayo sa population. At yung mag-reach ng military age, sinasabi dito 2.1 million. Sa kanila 400,000+ lang. Okay. Pati sa active personnel, marami din tayo, of course, 125,000, 64,000 lang yung kanilang active personnel. Okay. Pero sa budget, malayo. 21 million, 3 million. Kasama din yung utang. Mas malaki yung utang nila, of course. External debt nila. But overall, for aircrafts, medyo malayo pa rin. Makita po natin, 171 sa Pilipinas, 384 sa bansang Canada. Fighters, meron silang 53. Tayo, 0. Okay? So, tintingnan din natin, tank strength, of course, na-mention ko na kanina.
80 po sa bansang Canada, 18 lang sa atin. Sa submarine naman, meron silang 4, tayo ay 0. Okay. Pero sa Corvette, meron din 10. Meron din sa kanila only 0 for them. Sa major ports and terminals, 10 sa kanila. Sa atin po ay 6. At let's go to railway coverage, 46,552 kilometers, 995 lang sa atin. So ito po yung mga more detailed na listahan po ng comparison between Canada and Philippines kapag nagkaroon ng giyera. So ano pong magiging conclusion natin? Well, medyo mahirap yatang manalo. Siguro ang ating edge lang nga po ay ang mas madaming populasyon, mas madami tayong sundalo, pero aanuin po natin ang mas maraming sundalo kung ang equipment naman natin ay kulang at ang ating mga panlaban ng mga sasakyan, both sa himpapawid at saka sa dagat ay kulang. So malamang sa malamang hindi tayo mananalo. Pero tingnan po natin dito mga ka-U3, of course, ang ating U3 question of the day. So ano po kaya ang advantage natin kumpara sa Canada kung makikipagyera tayo sa kanila? So ano po kaya mga ka-U3? Na-mention na po natin populasyon. Baka meron pa po kayong naiisip. Is it about our creativity? Sa atin bang mga quality ng sundalo? So ano po ang inyong masasabi dito mga ka-U3? Paano tayo magkakaroon ng advantage kapag nagkaroon ng giyera laban sa Canada? So comment lang po kayo mga ka-U3. Lahat po ng mga mensahe amin pong binabasa. If you have any questions, inquiries, any other concerns po, don't hesitate na mag-drop down po ng mga mensahe. And also, if you like this video, please click thumbs up because we actually are always energized kapag marami kami nakikitang mga thumbs up, mga likes po sa inyo. At also, if it's your first time visiting this channel, please don't forget to click subscribe. Also, click the bell button there dahil nagbibigay po yan ng real-time updates po kapag nag-upload po kami ng videos. Kaya hanggang sa muli po mga ka-U3, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Maraming salamat po and I'll see you on our next episode. Paalam po. Mga ka-U3, dyan po natatapos ang ating episode po patungkol po sa Canada versus the Philippines. Na-compare nga po natin ang military strength at meron po tayong tinatawag na global firepower na ranking. So makikita natin medyo dihado tayo dahil nasa 60s po ang ranking. In fact, ang Canada, 21, tayo 64 lamang po out of 137 countries. Medyo ang advantage lang natin population, pero in general I would say na dahil kulang tayo sa equipment at sa budget natin medyo mababa din, so most likely we will be losing the war. Pero baka iba po ang inyong opinion mga ka-U3 kapag nagkaroon ng totoong giyera sa pagitan ng Canada at Pilipinas, may laban po kaya tayo? So comment lang po kayo mga ka-U3 if you have any questions, queries, just type down the message below dahil lahat po ay amin pong nababasa. Please click like and also please click subscribe po for more details and more updates. You can also check out the playlist po namin dito sa U3. Kaya mga ka-U3, maraming salamat po and I'll see you guys next time on our next video. Paalam po.